Nagpalit lang kayo ng contact point. Dito 4K on. mga 3 buwan na nakakalipas. Hard start na siya. Hard start. Tapos walang minor ngayon. Ano yan eh, ang starter. Wala minor ngayon. Sige, start nga. Okay. Mababa lang minor niya. Ang mababa lang? Oo. At saka kusang nag-adjust. Kusang itatiming na rin natin ng konti yung wala na sa ano. Oo. Sige, start. So, mababa lang kanyang minor. Okay. Up. Advance on timing. So, kailangan natin itatiming ng konti. So, kuha tayo ng tools. 12 kombinasyon. Iya. Advance ang timing niya. So, kailangan gawin to. Okay, sige, by start. Pisa natin ng konti, pakaliwa. Okay. Okay. Patay mo nga ulit. Papatay. Sige, start. Okay, so yun ang tamang timing niya. Ayan, adjust na natin ang hangin. Saka lang hangin, kaya medyo minor mo. Medyo rough. Ano lang dinadalaw dyan na ano talaga batang tao. Ayos na. Okay, papatay ulit. Okay, start. Okay. So timing lang at saka adjust na minor.